الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Tayo nagpapasalamat at dumadakila sa Allah, ang Panginoon na lumikha sa atin at sa lahat ng bagay na nasa sanlibutan. Naway ang kapayapaan, pagpapala, habag ng Allah ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan, sa mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Mga magulang, mga kapatid sa pananampalataya, pagpapatuloy natin ang pagtalakay natin tungkol sa mga buhay o talambuhay ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At alhamdulillah, natapos natin pag-usapan ang buhay ni Adam alayhi salam, ang kauna-unahang nilalang ng Allah at ang kauna-unahang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos ay ang kanyang anak na si Shith, at pagkatapos ay si Idris. At ngayon nga, pag-uusapan naman natin at yung kwento ng buhay ni Nuh alayhi salam. Inshallah, nataayash biqulubina ma'a qissati as-sabr al-mutamathila fi rasulin min ulil azmil khamsati salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Pag-usapan natin yung isa sa mga kwento ng isa sa limang mga dakilang propeta o sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, at kasama dito ay yung sabar na makikita natin sa kwento ni Nuh alayhi salam, inshallah, na siya ay nagda'wa o naglaganap, nagturo ng katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kaum o sa kanyang nasasakupan sa loob ng humigit kumulang 1,000 taon. Siya ay nagtiis doon sa kabila ng mga masasamang bagay at masasamang mga salita na nakikita niya at naririnig niya mula sa kanyang mga nasasakupan, na natili pa rin si Nuh alayhi salam na matiisin at matimpiin. At kahit kailan hindi nagkulang si Prophet Nuh alayhi salam kahit isang pagkakataon sa kanyang pagdadawa sa kanyang nasyon. At itong sabar na ito ni Nuh alayhi salam, tunay na hindi ito may lalarawan ng ating mga salita. Dahil dito, titingnan natin yung ilan sa mga bagay na maaring ito ay maging baon, inshallah, ng bawat dua o bawat Muslim na ninanais niyang ipangaral ang Islam sa kanyang pamilya, sa kanyang kaibigan, at sa kanyang mga kapitbahay, at lahat ng tao na maririnig ng kanyang boses. Pag-aralan natin ang ilan sa mga bagay na may kinalaman sa buhay ni Nuh alayhi salam. So dito nagsisimula. Alhamdulillah, di ba? Nasabi natin na noong nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alayhi salam, ay nasa kanila yung fitrah o yung likas na pagkilala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, maging sa kanyang mga anak, sa kanyang mga apo, at maging sa kaapu-apuhan. At naiulat na si Nuh alayhi salam ay ikasyam o ikasampu sa mga apo ni Adam alayhi salam, ni Adan. At nasabi na si Nuh, sa pagitan ni Nuh alayhi salam at ni Adam alayhi salam, ay mayroong 10 siglo. 10 siglo ang pagitan ni Nuh alayhi salam, at walang ni isa mang musyrik sa pagitan nito ng 10 siglo na ito, kahit isa man sa ibabaw ng mundo. Subalit ang shirk o ang pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala ay nabuksan sa nasyon ni Nuh alayhi salam. Tulad ng sinabi ng isa sa mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Ibn Abbas radiyallahu anhu قال صلى الله عليه وسلم كان بين آدم ونوح 10 قرون كلهم على الإسلام أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Sinanaiulat ni Ibn Abbas radiyallahu anhu na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa pagitan ni Adam alayhi salam at ni Nuh alayhi salam ay 10 siglo.
o 10,000 o 1,000 taon. At itong mga taon na ito ay walang shirk ang nangyayari sa ibabaw ng mundo. Ibig sabihin, lahat sila ay naniniwala na iisang Panginoon. Walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. At unang sinamba ang mga ribulto o yung mga Diyos-Diyosan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ibabaw ng mundo, ito ay sa panahon ng nasyon na nasasakupan ni Nuh alayhi salam. Noon ang tao ay nasa iisang akida o iisang pananampalataya. Ito ay ang tinatawag na at-tauhid o kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, wal imanu billahil wahidil qahar, at ang paniniwala sa iisang Panginoon, walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisa at siya ang kumukontrol sa lahat ng mga nilalang. Siya ang nagmamay-ari ng lahat ng kanyang mga nilikha. Hindi alam ng mga tao sa ibabaw ng mundo ang kahit anumang bagay na may kinalaman sa ribulto o pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, at hindi rin sinasamba ang mga ito sa panahon ni Adam alayhi salam hanggang sa bago dumating si Nuh alayhi salam. At ang unang ano yung magpapatibay doon? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng Allah sa mula sa ayah 213 from chapter sa Baqarah, kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirin wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fihi. Sa pinakamalapit na kahulugan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga tao noong una ay iisang nasyon. Iisang kanilang paniniwala, ito ay ang paniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At nagpadala ang Allah subhanahu wa ta'ala ng mga propeta sa kanila bilang gabay na magsasabi ng magandang balita, naghahatid ng magandang balita, at sila ang magpapaalala sa kanila, magwa-warning, magbibigay ng babala sa mga bagay na kanilang kakaharapin, at sila, ang bawat propeta at sugo na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay pinadalahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kasulatan ayon sa kanilang kinakailangan sa kapanahunan nila na mayroon ito yung daladala nilang katotohanan upang sila ay maging patas sa mga tao sa mga bagay na kanilang hindi na pagkakaunawaan. Ito ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala tulad ng sinabi natin sa pinakamalapit nitong kahulugan. So sa panahon ng ang angkan ni Nuh alayhi salam ay gumawa ng shirk o pagtatambal sa ibabaw ng mundo, sinamba nila ang ribulto, sila ay sumamba sa mga Diyos-Diyosan, sa mga anito at ilan pa. Itong mga ito ay kinilala nila bilang Panginoon o bilang Diyos maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pinaniwalaan nila na ang mga ribultong ito, ang mga anitong ito, ang mga Diyos-Diyosang ito ay nakakapagbigay sa kanila ng kabutihan o nakakapagpigil sa kanila ng kasamaan na maaaring mangyari sa kanila. Inaakala nila na ang mga Diyos-Diyosan o mga ribultong ito ay nakakarinig. Inaakala nila na ang mga ribultong ito ay nakakakita, at ang iba pa sa kanila ay inaakala na ang ribultong ito at mga anitong ito ay mayroong pag-iisip. Sila ay mayroong kaalaman. At sinabi ng karamihan sa kanila na ang mga Diyos-Diyosang ito ay nakapagbibigay sa kanila ng kabutihan at nakakaalis sa kanila ng kamalasan. So ito ay kumbaga yung pag-asa nila ay idinidirekta nila sa mga Diyos-Diyosan na ito, sa mga ribultong ito. Na itong mga Diyos-Diyosan na ito, ika nila, sabi ng nung mga angkan na ito ay pasok sa angkan ni Nuh alayhi salam, sabi nila itong mga Diyos-Diyosan na ito ay sapat na sa kanila. Hindi na nila kailangan ang Allah. Subhanallahi amma yasifun. Tunay na ang Diyos, tunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay maluwalhati. Siya ay dakila sa lahat ng mga akala ng mga tao na yun sa panahon ni Nuh alayhi salam. Dahil doon,
sinabi ng isa sa mga pantas sa ating pananampalataya, sinabi ni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, lam yalqa nabiyyun min qawmihi min al-adha mithla Nuh illa nabiyyun qutil. Sabi niya, walang ibang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala na nakaranas ng kahirapan, nakaranas ng pagdurusa ng mas higit kay Nuh alayhi salam, maliban lamang sa isang propeta na siya ay pinatay ng kanyang nasyon. At sinabi niya, وَقَدْ كَانَ بَيْنَ آدَمْ إِلَى زَمَنِ نُوحٍ عَلَيْهِ السَّلَامِ 10 قُرُونٍ كُلُّهُمْ عَلَى الْإِسْلَامِ. Sinabi ni Ibn Kathir na sa pagitan ni Adam at ni Nuh alayhi salam ay 10 siglo. Tulad ng sinabi natin, 1,000 taon na ito ay pamumuhay sa Islam o kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana awwalu ma ubiratil aslamu anna qauman salihina matu. Fabana qaumuhum alayhim masajida wa sawwaru suwara ulaika fiha liyatadhakkaru halahum wa ibadatahum fayatashabbahu bihim falamma tala az-zamanu ja'alu ajsadan ala tilka suwari falamma tamada az-zaman ubidu tilka al-asnam wa sammuha bi asma'i ulaika as-salihin waddan wa suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra falamma tafaqama al-amr بعث الله سبحانه وتعالى وله الحمد والمنة رسوله نوحا عليه السلام فأمرهم بعبادة الله وحده لا شريك له. Ito ang sinabi ni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala noong nalaman noong pagkatapos ng panahon ni Adam alayhi salam at ni Nuh alayhi salam na halos malinis na malinis ang kalupaan mula sa pagtatambal, dumating ang unang pagshishirk o ang pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala sa isang nasyon na ito ay dahil sa mga mabubuting tao na namatay sa kanila. Yung mga pious man na namatay sa kanilang kapanahunan, pagkatapos mamatay ng mga ito ay ang kanilang mga nasyon o yung mga tao na nakakakilala sa kanila ay nagsagawa sila o sila ay bumuo ng lugar o ng bahay dalanginan doon sa kanilang mga libingan. At pagkatapos ay nilagay nila yung kanilang mga larawan doon sa mga lugar kung saan sila inilibing at upang ang mga taong mabubuting tao na ito ay kanilang maalala sa oras ng kanilang pagsamba. Subhanallah. Pagkatapos ay habang tumatagal yung panahon ay nagkaroon ng pagkakataon na ginawan nila ng itsura o ng rebulto. Yung mga tao na yun, yung mga mabubuting tao na yun, na mayroon silang mga katawan. Kung papaano ang katawan ng mga tao na yun. Hanggang sa humaba ang panahon at hanggang sa sinamba na ang mga rebulto na yun mula doon sa mga tao, mabubuting tao na yon. At sinabi na dapat silang tawagin at sila yung mga rebulto na yon ay tinawag sa pangalan ng mga mabubuting tao na yon. Ano yung mga pangalan nila? Wad, Suwa, Yaguth, Ya'uq at saka Nasra. Yun yung 5 mga mabubuting tao sa panahon ni Nuh alayhi salam o sa panahon ng kaum ni Nuh alayhi salam. At nung nakita ng Allah subhanahu wa ta'ala na masyado nang lumaki yung shirk sa kaum na yun, ay ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kauna-unahang sugo na ito ay si Nuh alayhi salam at inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Nuh na sabihin sa mga tao na sila ay sumamba sa Allah subhanahu wa ta'ala at huwag silang magtambal sa kanya kahit anong paman. Yan ang sinabi ni Ibn Kathir rahimahullah. Si Ibn Kathir, siya ay isa sa mga mapagkakatiwalaan at kinikilala natin na mga nagnanarrate ng mga hadith at ng kwento tungkol sa sabab ng nuzul o ng mga aya na matatagpuan natin sa Quran. So ang buhay ni Nuh alayhi salam o yung pagkakapadala ni Nuh ng pagkakapadala ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Nuh bilang sugo ay ito ay dahilan. Ang dahilan nito ay pagkakaroon ng
unang shirk sa balat ng lupa. At sinabi rin ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu fi tafsiri Wadda wa Su'a wa Yagusa wa Ya'uq wa Nasr asma'u rijalin salihin min qaumi Nuh falamma halaku awha asy-syaitanu ila qaumihim an yansibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna ansaba wa sammuha bi asma'ihim fafa'alu falam tu'bad hatta idha halaka hulaik wa tanassakha al-ilmu ubidat. Sinabi ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu na ang tafsir o ang pagpapaliwanag doon sa aya na matatagpuan natin sa Suratun Nuh mula sa Quran, ito ay chapter 71 na matatagpuan natin sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nabanggit doon yung 5 mga mabubuting tao na sila ay namatay at pagkatapos ay naging dahilan ng pagsamba sa rebulto ang kanilang yung ginawa ng mga tao pagkatapos nilang mamatay. Sinabi ni Abdullah ibn Abbas, itong 5 ito ay pangalan ng mga mabubuting tao sa nasyon ni Nuh alayhi salam. Nung sila ay namatay, ang syaitan na pinakamatinding kalaban ng mga tao ay dumating sa nasyong ito. At sila ay sinabihan na ang mga ito ay dapat ninyong alalahanin. Maggawa kayo ng mga larawan na magpapaalala sa mga mabubuting taong ito, kung saan sila madalas makikita na sila ay sumasamba. Hanggang sa ginawa nila yung sinabi ng syaitan. Pero sa pagkakataong yun, hindi nila sinasamba yung 5 mga mabubuting tao na yun. Hanggang sa pagkatapos noon, namatay yung mga nasyon o yung henerasyon na nagbigay ng larawan o gumawa ng larawan para doon sa 5 yun. At pagkatapos, nung namatay na yung mga tao na naglarawan, nung mga mabubuting tao na yun, ay muling bumalik yung syaitan. At sila ay yung pangalawang henerasyon na hindi nila masyadong alam kung ano yung dahilan ng pagkakaroon ng literato o ng larawan ng mga tao na ito, ay binulungan ulit ng syaitan na sila ay dapat magmahal doon sa mga mabubuting tao na yun kasi inilala at kinilala sila ng kanilang mga ninuno. So pagkatapos noon ay ginawa nila ng rebulto yung mga mabubuting tao na yun, yung mga salihun na yun. At pagkatapos ay namatay yung ikalawang henerasyon na nagawa ng rebulto na hindi nila sinamba yung mga rebulto na yun, yung mga nililok na bagay na yun dahil sa kanilang kaalaman ng Allah subhanahu wa ta'ala ang dapat sambahin. Pero yung dahilan ng kanilang paggawa, pagmamahal. Minahal nila yung mga mabubuting tao. So yung una, pagkilala, pangalawa, pagmamahal, at yung hanggang sa hindi na alam ng mga tao kung bakit ito ginawa ng kanilang mga ninuno, sinabi ng syaitan na sambahin nyo yung mga rebulto na yan hanggang sa dahil sa kawalan ng kaalaman ng mga henerasyon na nahuli, bago pa man ipinadala si Nuh alayhi salam, ay sinamba na ang 5 mga mabubuting tao na ito sa ibabaw ng mundo. So yan yung history ng pagkakaroon ng shirk, unang pagtatambal sa balat ng lupa sa Allah subhanahu wa ta'ala. So dahil doon, hindi nagpabaya ang Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Hindi niya pinabayaan na manatili ang pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi niya pinabayaan na maging mas malaki ang porsyento ng pagkawala ng pagsamba sa Allah o ang pagkaligaw ng mga tao. Dahil doon sinabi ng Allah, wala tattabi'u khutuwati syaitan. Huwag ninyong hahayaan na kayo ay susunod o huwag kayong susunod sa step ng Satanas, sa hakbang ng Satanas, na inaakala nyo na kayo ay nasa kabutihan pa, inaakala nyo na kayo ay sumusunod pa, pero dahil sa ginagawang ito ng Satanas, kayo ay maaring maligaw sa ibabaw ng mundo. Subhanallah. Ito yung kumbaga panliligaw ng syaitan, tulad nga ng sinabi ng ilan sa mga masyayikh natin na ang madarij o yung mga
bahagyang panliligaw ng syaitan, ito ay kukuhanin kanya sa lahat ng sitwasyon. Maaring kuhanin kanya sa mga kasalanan na nasa paligid mo. Kung hindi kanya makuha sa kasalanan, kukuhanin ka nito sa maaring mabuting bagay na nakikita mo. Pero ito ay unti-unti niyang gagawin para maligaw ka lamang. Subhanallah. At ngayon, kung makikita natin, kahit sa lugar ng mga Muslim, napakarami, napakalaki ang epekto ng syaitan. At yung kumbaga, nahahawakan ng syaitan sa mga gawain ng mga Muslim ay halos napakarami. Bakit? Dahil ang ilan sa mga lugar sa mga Muslim, ilan sa mga lugar ng mga Muslim ay makikita natin na nandirito yung epekto ng step by step na ginawa ng syaitan na ito maging doon pa sa panahon ni Nuh alayhi salam. Bakit? Dahil mayroon tayong makikita na mayroong mga Muslim na nilalagyan nila ang libingan ng mga mabubuting tao sa kanila ng mga bahay. At yung iba pa, nilalagyan nila ng ilaw, nilalagyan nila ng kung ano-anong palamuti. At ano yung kanilang iniisip doon sa paglalagay ng mga bagay na ito doon sa libingan ng mga mabuting tao. Inaakala nila, sila ay umaasa na sila, ang mga yon ay makakatulong sa kanila. At yung iba pa, subhanallah, sinabi nila dahil doon sa kanilang kagandahan na nakikita sa mga libingan ng mga mabubuting nilalang na kinikilala nila, inaakala at ninanais ng ibang mga tao na sana yun na lamang ang maging bahay ko. La ilaha illallah. Dahil sa sobrang ganda, makikita mo yung libingan ng mga mabubuting tao na inaakala nila na yun yung mabubuti sa kanila ay mayroong mga kumikislap na bahay, kumikislap na mga palamuti, la hawla wala quwwata illa billah. At ito ay kumbaga ito yung bagay na makikita natin sa mga ahlul ghulu o yung mga nagmamalabis sa kanilang mga mabubuting tao, at dapat ito na paalalahanan at bigyan ng da'wa ng ating mga kapatid na Muslim. At doon sa mga lugar na yun, sa mga libingan na yun, kung saan pinaganda nila, ay sila ay nag-aakala na mayroon doong kabutihan. At doon sila humihingi ng pamamagitan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon sila nagdudua. At yung iba pa, subhanallah, ay nagtatawaf pa doon sa libingan ng mga yon. At yung iba pa, nagkakatay sa libingan ng mga mabubuting nilalang na inaakala nila na makakabuti ito sa kanila. At yung iba, la ilaha illallah, ay ginagawa nila, humihingi sila na itong mga mabubuting nakalibing doon sa libingan na kanilang pinaganda, kanilang nilagyan ng kung ano-anong palumuti, ay magiging tagapamagitan sa kanila sa Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom. Hinihingi nila mula doon sa mga nagmamayari ng libingan, o kahit subhanallah, hindi nga nila pagmamayari yung kanilang mga libingan. Hinihingi nila doon sa mga nakalibing na yun ang mga bagay na hindi dapat hilingin maliban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. La hawla wala quwwata illa billah. Dahil dito, mayroong isang syair, mayroong isang manunula na si Hafid Ibrahim. Siya ay bumisita sa libingan ng ilan sa mga tao na nakikita niya. At subhanallah, sabi niya, siya ay nagulat sa dami ng mga ginagastos na salapi doon sa mga libingan ng mga mabubuting tao na inaakala nilang mabubuting tao. Dahil doon, sinabi niya yung isang shi'r o yung ilan sa mga talata sa kanyang tula. Sabi niya, ahyauna la yurzaquna bidirhamin wa bi alfi alfin yurzaqul amwatu wa yuqalu hadzal qatbu babul mustafa wa wasilatun tuqda bihil hajatu wa ana u'adzab fil hayati wa laysa li ya dafrin ma bihi aqtatu. Sinabi niya,
sinabi ni Hafid Ibrahim noong nakabisita siya sa libingan ng mga inaakala na mabubuting tao, Sabi niya, ang mga buhay sa amin, ang mga buhay sa atin ay hindi binibigyan, hindi ginagastusan kahit iisang sentimo, kahit iisang dirham. Yung dirham ang katumbas nito, isang sentimo. At wabi alfi alfin yurzaqul amwatu. Yung mga namatay na, sila ay nakakatikim, sila ay ginagastusan ng libu-libong salapi. La hawla wala quwata illa billah. Ito yung sabi ni Hafid Ibrahim. Bakit? Sa paanong paraan? Dahil ang kanilang mga libingan ay halos hindi madapuan ng langaw dahil sa dulas. La hawla wala quwata illa billah. At dahil dito, ano yung maaaring mangyari? Maaaring bumalik ulit yung sitwasyon ng kaum Nuh. Afanallahu wa iyyakum, naway iligtas tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ganong sitwasyon. At sabi, naiulat na napakarami ang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itong bagay na ito ay kumbaga winarningan niya ang kanyang ummah. Yung paggawa ng masjid sa libingan ng mga mabubuting tao. O di kaya ay ang paglalagay ng larawan, paglalagay ng rebulto o paggawa ng mga bagay na mayroong itsura o larawan ng buhay na nilalang. Sinabi ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa man adlamu mimman dhahab yakhluqu khalqan ka khalqi falyakhluqu dhurratan aw liyakhluqu habbatan aw liyakhluqu sha'iratan." Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa naiulat na hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu para sa mga taong gumagawa ng mga bagay na ito ay kasing itsura ng bagay na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa araw ng paghuhukom, sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, ikaw ay lumikha ng kahit iisang butil ng mais, o di kaya iisang butil ng binhi, o di kaya ay isang butil ng barley. At ito ay bilang pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala sa nilalang na gagawa ng ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa ibabaw ng mundo. Ito ay ang paglalarawan o ang paggawa ng bagay na ito ay kakayahan o ito yung paggawa ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi dapat gawin ng mga nilalang. At naiulat ni Aisha radhiyallahu anha, kalugdaw nawa siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, na sabi niya, dakhala alayya Rasul sallallahu alaihi wasallam, na pumasok si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Aisha at nakita niya na mayroon doon sa kanya na isang tamathil, mayroong kumbaga larawan na ito ay nasa tela. At nung nakita ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay kanyang hinatak at nakita ang pamumula ng mukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sa kanyang galit. Dahil doon, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Aisha, ashaddun nasi adaban inda Allah yawm al-qiyamah alladhina yudahiuna bi khalqillahi ta'ala. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o Aisha, ang pinakamatinding parusa na makakamtan mula sa mga tao o yung mga taong makakatikim ng pinakamatinding parusa mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom ay yung mga taong lumilikha katulad ng mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala o nagdo-drawing, nagpipinta, naglililok, nag-uukit. Ito yung pasok sa mas'ala na ito o sa topic na ito. At sinabi ni Aisha radhiyallahu anha,
Pinunit namin ang bagay na ito hanggang sa makagawa kami ng isang unan o di kaya ay dalawang unan. Pinunit niya yung tela na mayroong nakadrawing doon. So dahil ito sa pagsunod niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at paglayo sa kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganyan ang ganyan ang pagsunod ng mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, at ito ay nabanggit natin dahil sa nangyari sa panahon ni Nuh alayhi salam, yung pagkakaroon ng pagsamba sa mga ribulto, sa mga Diyos-Diyosan. Ito ay nangyari dahil sa unti-unti nilang paglabag sa mga ipinag-utos at ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. La hawla wala quwwata illa billah. At wala tayong magiging hindi tayo maliligtas dito sa ibabaw ng mundo kung susundin natin ang ating mga sarili lamang. Ang kaligtasan, ito ay nasa aral, nasa pangangaral ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mula kay Adam alayhi salam hanggang kay Nuh alayhi salam, hanggang sa huli-hulihang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito, kumbaga naligaw yung mga angkan na naabutan ni Nuh alayhi salam, at kung makikita naman natin si Nuh, tulad ng sinabi natin, si Nuh ang kauna-unahang sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos ng pagiging Muslim ng mga naunang nasyon sa kanya mula kay Adam alayhi salam. At ano yung dalil natin na si Nuh ang kauna-unahang sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala? Kasi maaaring yung kwento ay alam natin na si Adam ang kauna-unahang propeta at si Nuh ang kauna-unahang sugo, pero kinakailangan pa rin natin ng dalil. Ang dalil na nagpapatunay na si Nuh alayhi salam ang kauna-unahang sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa ibabaw ng mundo pagkatapos ng pagkakaroon ng shirk. Ito yung dalil na naiulat ni Abu Hurairah radiyallahu anhu. Yung hadith tungkol sa ash-shafa'ah o hadith tungkol sa pamamagitan sa araw ng paghuhukom. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa araw ng paghuhukom, ang mga tao ay hihingi o maghahanap ng tagapamagitan sa kanila at sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tuna Adam, silang lahat ay pupunta kay Adam. Ang mga tao ay pupunta kay Adam alaihi salam at sasabihin nila, Ya Adam, anta abul bashar, khalaqakallahu biyadih wa nafaqa fika min ruhihi wa amara al malaikata fasajadu laka wa askanakal jannah ala tashfa' lana ila rabbik. Sabi ng mga tao, sasabihin ng mga tao kay Adam alayhi salam, tulad ng pagsasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sitwasyon na ito, sabi nila, O Adam, ikaw ay ama ng sangkatauhan. Nilikha ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng kanyang dalisay at dakilang mga kamay, at inihip sa iyo ang kaluluwa at inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga malaika na magsujud sa iyo, at ikaw ay pinatirakan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Jannah. Hindi ba pwedeng ikaw ang mamamagitan sa amin? Sabi ng mga tao, hindi mo ba nakikita kung ano ang aming sitwasyon ngayon? Hindi mo ba nakikita kung ano ang aming nararanasan at nararamdaman? Sasabihin ni Adam alayhi salam, Inna Rabbi qad ghadiba al-yawm ghadban shadidan lam yaghdab qablahu mithlahu walan yaghdab ba'dahu mithlahu wa innahu nahani an shajaratin fa'asaytuhu nafsi nafsi idhabu ila ghairi idhabu ila Nuh. Sasabihin ni Adam alayhi salam sa sitwasyon na sila ay naghahanap ng syafa'ah o tagapamagitan, tunay na Allah subhanahu wa ta'ala ay nagalit sa araw na ito ng napakatinding galit, at hindi siya magagalit ng katulad ng ganitong galit pagkatapos nito at bago pa man ito. La hawla wala quwwata illa billah. At sinabi ni Adam alayhi salam, ako ay pinagbawalan ng Allah na kumain mula doon sa puno ng kahoy na yon, at siya ay aking sinuway.
Sabi ni Adam, sarili ko muna ang aking sarili. Ibig sabihin, sa tindi ng sitwasyon, sa tindi ng galit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, idhabu ila ghairi, kayo ay pumunta sa iba maliban sa akin. Ibig sabihin, maghanap kayo ng iba. Sabi ni Adam, idhabu ila Nuh, kayo ay pumunta kay Nuh. At pagkatapos noon, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayatuna Nuhan fayaqulun. Sila ay pupunta kay Nuh at sasabihin nila, O Nuh, ikaw, anta awwalur rusul ila ahlil ard. Ito yung dalil natin. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sitwasyon ng mga taong naghahanap ng tagapamagitan, O Nuh, ikaw ang unang sugo na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa balat ng lupa. Samakallahu abdan syakura. Ikaw ay tinawag ng Allah subhanahu wa ta'ala na mapagpasalamat na alipin. Ala tara ila ma nahnu fihi, ala tara ila ma balagana. Sabi ng mga taong ito, hindi mo ba nakikita ang aming sitwasyon ngayon, kung ano ang aming nararamdaman, hanggang sa umabot sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yung dalil na ito yung hadith na ito yung tumutukoy sa at nagiging katiyakan ng bawat Muslim ngayon na si Nuh ang kauna-unahang propeta ng Allah, kauna-unahang sugo na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa balat ng lupa. Ulitin natin, hadithus syafa'ah, o yung hadith na tumutukoy sa paghahanap ng syafa'a ng bawat tao sa araw ng paghuhukom. At sinabi rin na noong ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala si Nuh alayhi salam sa mga tao, sa kanyang nasasakupan, da'ahum ila ifradi ibadatillahi wahdahu la sharika lah wa an la ya'budu ma'ahu sanaman wala timthalan wala tagutan wa an ya'tarifu biwahdaniyatihi wa annahu la ilaha ghayruhu wala rabba siwahu kama amara Allah ta'ala min ba'dihi min ar-rusul alladhina hum kulluhum min dhurriyyatihi kama qala ta'ala wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin. At tulad nga ng ating kaalaman, si Nuh alayhi salam, nung siya ay sinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala siyang ibang pinagsumikapan. Wala siyang ibang ginawa kundi ang pagpapalaganap, ang pagtuturo ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisa, at ang paglayo sa pagtatambal pagkatapos magkaroon ng pagtatambal sa kanyang nasyon, o ang paggaya o ang pagsamba sa iba kasama ng Allah, tulad ng mga ribulto, ng mga anito at ng mga Diyos-Diyosan na sinasamba sa panahon niya pagkatapos siyang ipadala ng Allah subhanahu wa ta'ala, at nararapat sila na kumilala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi dapat kilalaning Diyos ang iba maliban sa Allah, at wala dapat pinapanginoon maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At tulad ng sinabi ng Allah sa pinakamalapit nitong kahulugan mula sa Suratul Safat, وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ, at ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang angkan ni Nuh alayhi salam, sila ang mga natitira katapos ng parusa sa mga naging pasaway kay Nuh alayhi salam. So napakahaba pa yung kwento na maaari nating makuha. So meron tayong aral kanina na nasabi yung tungkol doon sa unang shirk na nangyari sa balat ng lupa. Sinabi lamang natin yun para maging babala sa panahon natin ngayon na inaakala natin tayo ay ligtas na sa mga parusa ng Allah, pero sa totoo napakadelikado kung ito ay ating papabayaan. Pangalawa, ang kaligtasan tulad ng panahon ni Nuh ay nasa katuruan ng mga propeta. At ngayon tayo ay abot ng katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya dapat sa atin ay kilalanin si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Nuh alaihi salam, nasabi natin na siya ay nakaranas ng napakatinding pagsubok sa kanyang mga nasasakupan sa mga nasyon kung saan siya ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan natin kung gaano ang pagtitiis ni Nuh alayhi salam sa kanyang nasyon. Naiulat na si Nuh alayhi salam ay halos siya ay tinutulak, pinapaalis sa mga majalis o doon sa mga pagpupulong-pulungan
o pagsasamahan ng mga tao kapag sila ay nag-uusap-usap. At sinasabi nila, wag ninyong pakikinggan yang si Nuh na yan. Tunay na yan ay naloloko na, nababaliw na. At naiulat din na siya ay halos sinusuntok at sinisiraan ng mga taong kanyang nadatnan. La hawla wala quwata illa billah. Pero sa kabila ng kanyang naranasan na ito ni Nuh alayhi salam, wala siyang ginagawa kundi ang magdua sa Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga nasyon na kanyang nasasakupan. Siya ay nagdudua para sa kanila tulad ng sinabi ng sa Arabic, Ya Rabbi ghfir liqawmi fa innahum la ya'lamun. Sinasabi ni Nuh alayhi salam, Ya Rabbi ghfir liqawmi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ghfir liqawmi fa innahum la ya'lamun. Iisa lamang yung idinudua ni Nuh alayhi salam sa sitwasyon ng kanyang kahirapan habang siya ay nagdadawa sa kanyang kaum, sa kanyang nasyon. Sinasabi ni Nuh ng paulit-ulit, O Allah, O aking Panginoon, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nababatid. Hindi nila nalalaman. Hindi nila alam ang tunay na sitwasyon. Ito ang sinasabi ni Nuh alayhi salam. Pero ano yung sitwasyon ng kaum ni Nuh? Ano yung sitwasyon ng kanyang nasasakupan? Sabi dito, kanat da'watuhu la taziduhum illa firaran minhu hatta innahu yukallimu ar-rajul wa yad'uhu ila Allah wa yaluffu ra'sahu bi thawbihi wa yaj'alu asabi'ahu fi udhunayhi. Sabi na habang yung kaum ni Nuh o yung nasyon ni Nuh, kapag sila ay dinadawahan, pinapaliwanagan ni Nuh alayhi salam na kayo ay sumamba sa Allah. Kilalanin nyo ang nag-iisang Panginoon, walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ito nakakaapekto sa kanila ng magandang epekto. Bagkus ito ay nakadaragdag sa kanila ng paglayo at pag-iwas kay Nuh. Hanggang sa ang ilan sa kanila kapag sila ay kinausap ni Nuh alayhi salam, habang sila ay dinadawahan, kanilang itinatalikod ang kanilang mga mukha. Yung iba nilalagyan nila ng harang ang kanilang mga mukha ng kanilang mga damit. At yung iba pa ay nilalagyan nila ng kanilang mga daliri ang kanilang tainga. Pinapasakan ng daliri ang kanilang mga tainga para hindi nila marinig kung anuman ang sasabihin ni Nuh. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Nuh, Ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. At kanilang inilalagay ang kanilang mga tainga, ang kanilang mga daliri sa kanilang mga tainga, at sila ay nagtatakip ng kanilang mga mukha sa pamamagitan ng kanilang mga damit, at sila ay naging mapagmalaki. At pagkatapos sila ay tumatayo doon sa kung saan nag-uusap-usap sila kasama si Nuh. Sila ay naglalakad ng mabilis, iniiwanan nila si Nuh at sinasabi nila, Innahu kadhab. Layuan nyo yan, si Nuh. Dahil yan ay sinungaling. Napakasinungaling. Layuan nyo yan, iwanan nyo yan dahil yan ay baliw. Yan ang sinasabi ng kaum ni Nuh. At hanggang sa itong mga nangyayaring ito ay palala ng palala kay Nuh alayhi salam. At habang palala ng palala, patindi ng patindi ang nangyayari sa sitwasyon ni Nuh alayhi salam sa kanyang pagdadawa, lalong nagsasabar. Lalong nagtitiis si Nuh alayhi salam. Kana yantadhiru al-qarn ba'da al-qarn. Naghihintay si Nuh alayhi salam ng siglo pagkatapos ng isang siglo na nakaraan. Subhanallah, 100 taon. Pagkatapos ng 100 taon ay muling maghihintay si Nuh alayhi salam. Baka mayroon doon sa susunod na henerasyon na yon na magiging mu'min, maniniwala kay Nuh alayhi salam. Pero anong nangyayari? La ya'ti illa wa huwa akhbath min awwal wa a'ta min sabiqihi bal ashaddu wa aswa wa adlam wa atqa. Sinabi dito na kabaligtaran ng akala ni Nuh, yung mga nangyayari, yung mga kaum niya o yung nasyon niya, sa tuwing dumarating yung panibagong henerasyon, itong mga bagong henerasyon na ito ay nagiging mas malala kaysa doon sa kanyang mga
nasyon, yung doon sa mga naunang nasyon. At ito ay mas nagiging matindi. At naiulat, kana rajul minhum yaqul, mayroong mga lalaki sa kanila, sinasabi nila, qad kana Nuhun hada ma'abaina. Tunay na yang si Nuh na yan ay kasama ng aming mga ninuno, ng aming mga ama noon, ng aming mga lolo. Ma'ajdadina qabla abaina, at kasama rin siya ng aming mga ancestor, nung mga lolo pa ng aming mga lolo. Falam yazal hakada majnunan, at hanggang ngayon nananatili pa rin siyang baliw. La ilaha illallah. Ito yung naranasan ni Nuh alayhi salam. Hindi lamang iisang henerasyon, hindi lamang dadalawang henerasyon, bagkus ilang mga henerasyon ang nagsabi kay Nuh ng ganitong bagay. At ito ay sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Fakadzabu 'abdana wa qalu majnunun wasdujar." So yun yung dalil. Yun yung kumbaga sinabi ng Allah sa sitwasyon ni Nuh, pinasinungalingan nila si Nuh alayhi salam sa kanilang mga inaakala, at ito ay kanilang nilayuan. So alhamdulillah, ito yung sitwasyon ni Nuh alayhi salam. At tayulat pa na kapag mayroong mga lalaki sa kanila ay pag lumapit sa kanila si Nuh alayhi salam, at pag lumapit o naging kumbaga malapit na sa kanila yung kamatayan, sinasabi nila, itinatagubili nila sa kanilang mga anak na layuan ninyo yan si Nuh, sapagkat ito ay baliw, majnun. Hanggang sa ito ay umabot sa kahuli-hulihang henerasyon ng pagdadawa ni Nuh alayhi salam. At ito yung sabar na matutunghayan natin sa buhay ni Nuh, na hindi lamang iisang araw, iisang taon na siya ay nagtiis, kundi napakaraming taon. So hanggang dito na lamang po, at naway nakapulutan natin ng kakaunting aral ang ilan sa parte ng buhay ni Nuh alayhi salam, at ipagpapatuloy po natin ito sa iba pang mga pagtalakay. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.